Yan ang mas nakakatakot kumpara sa aswang. Ang mga pekeng tao, ang kahirapan. Kaya sige na, umuwi ka na at tiyak na naghihintay na ang nanay mo sa patahian. Nay, aswang. Naririyan na yung mga aswang. Ano pong gagawin natin? Hindi ko din alam, anak. Bilisan ninyo. Bilis, dali. Malapit na tayo sa kalsada. Naku, sana naman may dumaang sasakyan. Malabo po yan. Wala nang sasakyan pa ang dumadaan malapit sa baryo namin kapag ganitong oras. Tonyo, Aling Isidra, sige na po, mauna na kayo. Iwan nyo na kami ni tatay. Salbahe kang bata ka. Sinasabi ko na nga pa, Elias. Sinasabotahe mo ang mga plano ko. Kaya naman pala hindi pa nakakatulog ang mag-ina na yan. Ikaw ang may kagagawan. Magandang araw po sa inyo, Miss Polly at Sir Proy. Ibabahagi ko lamang ang aking kwento tungkol sa isang madilim na bahagi ng aking kabataan. Iniba ko na nga ang ngalan ng mga tauhan sa kwento para na din sa aming pribadong buhay. Itago niyo na lamang ako sa ngalang Tonyo. Noong araw po ang aking ina lamang ang nagtuturo sa aking magbasa at magbilang. Dahil nga sasalat kami sa pinansyal at hindi kaya ni nanay pag-aralin ako o kung sino man sa tatlo ko pang kapatid base sa kinikita namin sa pananahi niya ng mga basahan at pagtatrabaho niya sa patahian. Sabihin na nating wala po akong ideya kung paano bang ginagawa ni nanay ang pagkasyahin ang kakarampot na sentimong kinikita niya sa lahat ng mga trabahong ginagawa niya. Basta ang nasa isip ko lamang noon, tutulungan ko siya sa abot ng aking makakaya. Tonyo, gising na. Mag-aalas 3 na. Ilang beses ko bang sasabihin huwag mo nang intayin na maunahan ka ng araw? Dahil mawawalan tayo ng kita. Hindi tayo makakapagbenta sa palengke kapag nahuli tayo sa dagsa ng mga tao. Sige na, bumangon ka na dyan. Ang kuya mo hindi na naman umuwi. Mukhang inabot na naman ang umaga sa pagtulong sa tiyo mo sa pangingisda. Sumunod ka na sa kusina at magluluto na lang ako ng almusal natin. Sige na. Uy. Parang kapipikit ko lang ho, inay, ng mata ko. Bakit parang ang bilis ng oras? Napapansin ko po, palagi nang sumasakit ang ulo ko dahil dito. Mag-iisang buwan ka ng ganyan, Tonyo. Bukas pagkagaling natin sa pagsisimba, dadalhin kita sa manggagamot. Baka naman napaglalaruan ka na ng engkanto. Sinabihan naman kasi kita na huwag ka nang masyadong magpapaabot ng hapon. Doon sa may balon, di ba? Mamaya may natabig ka na doon na hindi mo nakikita. Ay, Diyos ko, hindi ka kasi nakikinig sa akin. Sige na, sumunod ka na sa kusina. Ikuha mo nga ako ng panggatong sa likod at wala nang apoy yung sinasaing kong kamote. Bagamat masakit ang katawan at pakiramdam ko at sobrang bigat pa ng aking ulo, pinilit ko nang bumangon. Kung magtatagal pa kasi ako sa katre, siguradong mas tatama rin akong bumangon. Lalo pa at napakalamig ng hangin na tumatagos sa manipis naming dingding na gawa sa amakan. Sa likod naman ng aming kusina, nakalagay ang mga panggatong na araw-araw kong iniipon mula sa mga tuyong sanga at mga katawan ng dahon ng nyog. Bibihira kasi sa bahay sila kuya at palaging sila ang mga nasa trabaho nila, kaya madalas na lamang ako ang kasama ni nanay. Nay, pagkatapos po ba natin sa pagtitinda sa palengke, may iba pa ba tayong gagawin ngayong araw? Sumama ka sa akin sa patahian, ha? At iuwi mo dito yung mga ritasong naipon ko. Kailangan ni Naaling Lagring ng mga 3 dosena ng mga basahan para daw sa paparating nilang selebrasyon sa binyag ng apo nila. Kailangan kong matapos yun agad. Ay teka, bakit mo ba natanong? Naku Tonyo, sabi ko sa'yo bawasan mo ang sobrang pagsama sa mga amigo mo. Mabuti sila may mga tatay na inaasahan at mapepera sila. E tayo kapag tumigil tayo sa paghahanap buhay, kahit isang araw lang, tiyak mamumuti ang mga mata natin sa gutom. Hindi naman po ako sasama sa kanila.
Ubos na kasi yung panggatong natin at hindi na aabot sa susunod na linggo. Alam niyo naman po malapit nang mag-umpisa ang tag-ulan. Gusto ko lang punuin yung lalagyan natin ng panggatong para hindi tayo magkakaproblema kapag umulan. At saka Nay, manghihingi po ako ng mga kawayan kay Mang Lando. Tumatagos na kasi yung hangin sa mahigaan ko. Tatapalan ko lang po sana. Para kasing laging may nakasilip sa akin kapag natutulog ako. Naranasan mo na po ba yung ganon, Nay? Parang kahit wala namang tao, parang laging may nakatingin sa'yo. Kahit nakapikit ako, nararamdaman ko. Kaya siguro panahon na para tapalan ko yung mga butas-butas na yun sa kwarto. Pati yun sa bubong. Maigi pang magpatulong ka sa kuya mo kapag dumating na para mabilis kayong matapos. Yan na nga bang sinasabi ko sa'yo, Tonyo eh. Ang hilig-hilig mo kasing makinig sa mga kwentuhan ng mga matatanda sa labasan. Yan tuloy, kung ano-anong pumapasok sa isip mo. Ikaw lang din ang nananakot sa sarili mo sa ginagawa mo eh. Saka diba sabi ko sa'yo, huwag mong kinakalimutan ang pagdarasal sa gabi bago ka matulog para hindi ka binabangungot. Ang bata-bata mo pa kung ano-ano nang naglalaro dyan sa isipan mo. Sige na, mag-ayos ka na nang makauwi ka kaagad dito. May punto naman po ang nanay. Dahil nga po sa wala namang ibang mapaglilibangan sa bahay at pati nga radyo tinitipid namin ng baterya na ilang beses nang ibinibilad sa init ng araw para gumana. Nakahiligan ko na po ang magtungo sa umpukan sa may labasan para makinig sa mga kwento ng matatanda sa aming baryo. Karamihan po sa kwento kasi nila, mga kwento ng kababalaghan at katatakutan. Ewan ko po ba, kahit matatakotin akong bata, ang hilig-hilig ko sa mga nakakatakot na kwento. Kaya kapag tapos na ako sa mga gawain at pagtulong kay nanay, nagagawi ako sa tindahan kung saan madalas ang umpukan ng mga kabaryo namin. Aba, alam nyo na ba yung balita? Tungkol sa aswang na di umano ay nag-umpisa na naman sa pambabagat sa daanan papunta sa sementeryo tuwing gabi. Yung daan sa likod ng baryo. Balita ko ilang kabaryo na natin ang pinagpakitaan doon ng isang malaking itim na pato. Ang nakakatakot pa, may iyak daw na parang isang dalaga ang tinig nito. Masakit sa ulo at lubhang nakakapanlambot daw ng tuhod. Oras na ikaw na mismo ang pagpakitaan. Kaya kung ako sa inyo, iiwasan ko na ang dumaan doon. Malapit nga pero delikado. Hindi natin masasabi kung kailan sasalakay ang aswang. Alam nyo ba noong araw, basta sinabing may aswang, lahat ng mga kabataan sa baryong ito ay nakatago na sa mga bahay nila. Iilang kubo pa lamang ang naririto noon. Mang Puloy, paano naman yung mga kalalakihan? Wala ba silang ginagawa para masolusyonan yung problema sa aswang? Hindi po ba sila rumoronda, kagaya ng mga nasa ibang kwento mo? Iho, iilan lamang ang kalalakihan dito noon. Abay kapag nagsama-sama sila para rumonda, walang maiiwan sa mga kabahayan nila. Takot sila noon na baka kapag umalis sila sa mga bahay nila sa gabi, ang pamilya naman nila ang salakayin ng aswang. Kaya mas pinipili nila ang manahimik sa bahay kasama ang mga mahal nila. Dahil kung nagtapang-tapangan sila, abay baka wala ang baryong ito ngayon at naubos na ang lahat ng tao dito. Saksi ang albularyang si Aling Lagring sa mga kaganapan dito kahit itanong nyo pa sa kanya. Hoy Tonyo, ang mabuti pa umuwi ka na. Hindi ba't susunduin mo pa si Isidra? Naku, alam mo naman ikaw lamang ang inaasahan ng nanay mo pagdating sa pagtulong sa kanya. Abay masyado ka nang nalilibang dyan sa mga kwento ni Puloy. Alam mo, mas marami pang mas nakakatakot sa mga aswang na yan. Ano naman po yon? Ang walang makain sa pagkainan at ang makalimutan ng mga taong minsan na tinulungan mo, kagaya na lamang ng mga natulungan ng mga magulang mo noong araw. O anong nangyari? Nang mawala ang tatay mo, tingnan mong nangyari sa inyo. Pati may mga utang sa tatay mo hindi na nagpakita sa inay mo. Yan ang mas nakakatakot kumpara sa aswang. Ang mga pekeng tao, ang kahirapan. Kaya sige na, umuwi ka na at tiyak na naghihintay na ang nanay mo sa patahian.
Basta, Tonyo, ang aswang ay aswang. Kilala kita. Kahit matatakotin ka, mahilig kang tumuklas. Pero sana huwag mong hahanapin ang aswang dahil hindi mo gugustuhin kapag ikaw ay namarkahan nito. Paano? Uuwi na din ako at baka abutan pa ng gabi sa labas ang mga kambing ko at baka. Magsiuwi na din kayo, mga bata. Dahil sa pakikinig ko sa mga kwento ni Mang Puloy, nawala sa isip ko yung dapat kong gawin. Hindi ako nakakuha ng mga kahoy at kawayan na gagamitin ko namang pantapal ng dingding ng kwarto ko. Nakaligtaan ko ding manguha ng panggatong namin na pangako kay nanay. Tapos ay huli na rin ako sa pagsundo sa kanya sa may patahian. Dahil nga dito, nagmamadali na akong halos lakad takbo papunta sa bayan. Patay na naman ako nito kay nanay. Siguradong magkasalubong na naman ang kilay niya nito. Kung bakit kasi nakalimutan ko ang oras. Ay, siguradong malalaman na naman niya. Sa tindahan na naman maghapon lang akong naroroon. Teka, bakit parang ang daming tao sa patahian? Ano bang meron? Mano o inay, ano po bang nangyari dito? Bakit ang daming tao? May gulo po ba? May nag-away ba sa trabaho nyo? Mabuti naman at narito ka na, Tonyo. Halika na, umuwi na tayo. Dalhin mo na yung mga sako ng retaso. Huwag ka nang sisilip dyan, halika na. Naglakad kami papalayo sa mga tao. Tahimik si inay. Tahimik at mabilis na naglalakad. Dahil naman sa kuryosidad ko at hindi na nga ako makatiis pa, ay muli na ako nagtanong sa kanya. Nay, ano ho ba talagang nangyari doon? Bakit ang daming tao? Si Celia, yung katrabaho ko. Bigla na lamang tumirik ang mata at nanakit ang tiyan. Sobrang bilis na mga pangyayari. Minuto lang yun. Ayun, hindi na siya humihinga. Ang ipinagtataka lang namin, ayos pa naman siya kanina. Magkakasama pa kaming kumain ng pananghalian. Pero nitong uwian na, ang sabi lang niya, may babaeng nakaitim na sumisilip sa bintana ng patahian at nakatingin sa kanya. Akala namin nagbibiro lang siya. Pero yan na ngang nangyari sa kanya. Biglang nangisay at bumula ang bibig. Ang sabi ng mga rumisponding taga-ospital, baka daw nalason sa kinain. Naku, kaya ikaw anak, huwag kang basta-bastang kumakain ng kung ano-ano. Lalo na kung mula sa taong hindi mo kilala. Naku, ewan. Ang mabuti pa, huwag na nating pag-usapan pa. Bilisan mo ng paglalakad mo dyan at gagabihin na tayo. Nay, hindi po kaya inaswang o kinulam yung katrabaho nyo? Ang sabi po kasi ni Mang Puloy, kapag daw parang may sumusunod sa'yo na hindi mo kilala, posibleng binabasahan ka nito ng ritual sa kulam. Naku, ayang ka na naman. Sigurado ako kaya ka nahuli na naman sa pagsundo nang galing ka na naman sa tindahan. Nakinig ka na naman ng kwento ni Mang Puloy. Ay naku, oo. Alam mo anak, huwag kang masyadong nagpapaniwala sa mga kwento niyang si Mang Puloy. Alam mo sa araw-araw na lang na ginawa ng Diyos, palagi na lamang yan lasing. Abay malay natin lahat ng kwento niyan dahil sa kalasingan niya. O heto, pagdating sa bahay, ilaga mo yan. Pautang yan sa trabaho namin para naman madampian ng nilagang baka ang tiyan natin. Hoy, ayos po ito inay. Paborito ko to. Pero kawawa naman yung katrabaho nyo. Kawawa yung pamilyang naiwan niya. Nakakatakot. Ganun talaga ang buhay anak. Una-unahan lamang. Hindi natin alam kung kailan ang oras natin. Kaya sa araw-araw, lagi mong pipiliin na maging mabuti sa kapwa. Sa Sabado nga pala maaga tayo ha. At kailangan kong dalhin ang mga ipinatahi sa aking damit sa isang baryong malapit sa dulong bayan. Samahan mo ko doon. May handaan para naman makalibre tayo ng pananghalian. Saang baryo po ba inay? Sa baryo ng San Andres, malapit sa may dagat. Doon sa pinuntahan nyo ng tatay mo noong maliit ka pa. Hindi ko alam kung natatandaan mo pero madalas kayo doon ng tatay mo dati. Ewan ko nga ba kung bakit doon nyo nahihilig na magpunta. May dagat namang malapit sa atin. Kung gusto mo maaari tayong sumaglit doon bago umuwi. Nay, kilala niyo po ba yung babaeng nakatayo sa may tulay? Kanina ko pa yan napansin nung papunta ako sa patahian. Hanggang ngayon hindi pa din siya umalis dyan.
Ngayong naisip ko yon. Nay, posible kayang siya yung sinasabi ng katrabaho nyo na babaeng nakaitim? Siya yung mangkukulam? Ikaw talagang bata ka kung ano-anong pinagsasasabi mo. Mamaya marinig ka eh. Aray! Nay, bakit niyo naman po ako piningot? Yan ang napapala mo sa sobrang pakikinig sa mga pananakot sa iyo ni Mang Puloy. Abay, hindi mo ba nakikilala ang ginang na yan? Siya si Aling Lagring, manggagamot sa lugar na to. Siya ang nagpaanak sa akin ng iluwal kita. Ako ikaw, Tonyo, sumusobra na yung imahinasyon mo. Hala, magmano ka sa kanya? Ay, magandang hapon po, Aling Lagring. Pasensya na kayo dito sa anak ko ha. At kung ano-anong pumapasok sa kukote. Paano panay ang pakikinig sa mga kwentong aswang ni Mang Puloy? Mana po, Aling Lagring. Magandang hapon po. Kaawaan ka, iho. Abay, binatilyo na pala itong bunso mo, Isidra. Ang bilis lumaki. Parang kailan lang ay karga-karga ko pa ito. Maiba ko, Aling Lagring. Bakit ho ba kayo narito sa tulay? Ang sabi sa akin itong si Tonyo, kaninang pagdaan niya papunta sa bayan, naririto na kayo. May problema po ba? Nakikita mo ba yung puno ng saging na saba sa gilid ng tulay? Kailangan kong makuha ang unang patak ng puso niyan para sa ginagawa kong panggamot kay Igme. Napaglaruan kasi ng tikbalang at ayun, 1 linggo nang hindi nakakabangon. Ay naaawa na nga ako sa pamilya niya. Kung hindi pang naubos ang ipon nilang pera, hindi pa lalapit sa akin. Ilang araw sila sa doktor, kaya lang nang palabasin sila, ayun. Nagmakaawa na nagamutin ko at wala nang pambayad, wala na daw silang pera, naibenta na din ang mga alaga nilang baboy. Mawalang galang na po, Aling Lagring. Nanay, yaman din lang po na napag-usapan nyo ang tungkol dyan sa engkanto. Aling Lagring, totoo po ba na may gumagalang aswang dito sa bayan natin? Doon daw po sa may daanan malapit sa may lumang sementeryo. Ano po ba ang epektibong pangunta sa kanila? Kung sakasakali po na hindi namin maiwasan na mabagat kami. Ay nako, Aling Lagring, huwag mo na lamang pansinin itong anak ko at kung ano-anong iniisip. Bata pa kasi kaya ayan, malikot ang imahinasyon. Teka lang, Isidra. May punto naman ang anak mo. Mas mainam nang may pangontra kayo at hindi nyo kailanganin. Kaysa naman kailanganin ninyo pero wala kayong pangontra, hindi ba? O siya, Tonyo, bukas ng umaga, pumaroon ka sa bahay ko. Igagawa ko kayo ng pangontra sa aswang para sakali man na makasalubong nyo ang isang nilalang ng dilim, hindi kayo maaapektuhan ng bati ng aswang. Nakakamatay yun. Bibigyan ko na din kayo ng lana para sa maagang senyales ng aswang sa paligid. Pero dalhan mo ko ng 1 manok na pangtinola ha? At saka 2 nyog na 1 lang ang mata. Wala pong problema, Aling Lagring. Eksakto po. Panahon ng kopra sa nyugan nila Lolo Pedring. Hayaan nyo at bukas na bukas po, maghahanap po ako ng nyog na may 1 mata. Nay, maaari ko bang hingin yung 1 manok natin doon sa likod bahay? O siya, sige na. Basta pagkagaling mo sa bahay nila Aling Lagring, umuwi ka kaagad ha? Ikaw talaga, inabala mo pa yung tao. Aling Lagring, pagpasensyahan nyo na itong anak ko. Hayaan ninyo't pasasabayan ko na lang ng hilaw na papaya at kalabasa ang dadalhin niya. Isidra, alam kong hindi ka masyadong naniniwala sa mga pamahiin at lumang tradisyon. Hindi kita masisisi. Pero hayaan mo lamang ang anak mo na maniwala. Wala namang mawawala. At isa pa, nakikita ko sa anak mo na malakas ang aura. Natutulog pero malakas. At isa lang ang ibig sabihin nun. Mas mabilis siyang mapapansin ng mga maligno at aswang. Kaya wag na wag mo siyang pinapayagang palaging nasa galaan kapag gabi. Oh, narinig mo si Aling Lagring. Huwag kang masyadong nasa galaan. Naku, kayo pa naman ang mga kaibigan mo. Kung hindi pala ka, mga gagambang hinahanap ninyo sa gabi. O siya, Aling Lagring, mauna na po kami ha.
At baka naaabala na namin kayo sa ginagawa ninyo. Abay magpapalambot pa kami ng baka at nang makakain na din. Halika na, Tonyo. Maraming salamat po, Aling Lagring. Sa wakas magkakaroon na ako ng sarili kong pangontra at lana. Matagal ko nang gustong magkaroon nun eh. Madalas ko yung marinig sa mga kwento nila Mang Puloy at Lolo Pedring. Alam niyo ba, Nay? Yung lana daw, umaawos yun sa botelya kapag may malapit na aswang sa paligid. Kaya magagawa nating makapaganda sakaling may lumapit man na aswang. Oo na, sige na. Tama na yung kwentong aswang mo. Bilisan na natin at kumakalam na ang sikmura ko. Kanina pa ako nagugutom eh. Hindi ako nakapagmerienda sa trabaho dahil sa nangyari kay Celia. Kinagabihan, bandang mag-aalas 10 yata nito, nang makarinig kami ng mga sigawan. Malayo ito. Alam naming hindi sa baryo. Pero dahil nga sa sobrang tahimik ng paligid, maririnig mo sino mang sumisigaw. Bala ko pa sanang lumabas. Alam nyo na, para umusyoso. Kasi tiyak ko narinig din ito ng mga kapitbahay namin. At saan mo naman balak pumunta? Naku, ikaw talaga binilinan ka na nga ni Aling Lagring na wag nang lalabas ng gabi. Hindi ka talaga nakikinig. Gusto mo ba na ikaw ang ipakain ko sa mga aswang na yan? Nay, narinig niyo po ba yung sumigaw? Parang nangangailangan po ng tulong. Titignan ko lang sana kung may mga kabaryo tayong lumabas para tumulong eh. Ano namang magagawa ng isang kagaya mong bata? Anak, naisip mo ba? Paano kung mga lasing na nag-aaway ang mga yan? Paano kung may mga dalang patalim o hindi kaya baril? Ay nako, huwag ka nang gumaya sa tatay mo na mahilig pumasok sa magugulong sitwasyon nang hindi iniisip ang sarili niyang buhay at kaligtasan. Kaya tignan mo tuloy ngayon. Maaga niya tayong iniwan. O hala sige, isarado mo na yung pinto at bintana sa sala. Ay, sana umaga na. Hindi na ako makapaghintay pa. Kailangan kong agahan sa kuprahan ni Lolo Pedring. Meron pa yan yung nyog na isa lang ang mata. Sana talaga meron. Nang sumunod na araw, alas 5 pa lang ay gising na ako. Walang pasok noon si nanay. Kaya naman maaga akong lumabas para pumunta sa kuprahan. Dahil nga sa nagmamadali ako, kinulit ko na itong mga tauhan ni Lolo Pedring para tulungan ako. Hindi kasi talaga ako sigurado kung meron ba talagang nyog na isa lang ang mata. Pero sa kabutihang palad naman, mabilis na nakakuha sila Lolo Pedring. Sadya pala nila talagang itinatabi ang mga nyog na may isang mata at kinukuha nila ang baon nito. Nang araw na iyon mayroon silang 10 nyog na may isang mata at 2 dito ang ibinigay sa akin. Mula sa nyugan, tatawid ako ng ilog papunta sa bahay ni Aling Lagring. Sinamahan na ako ni Lolo Pedring at hindi ko din kasi talaga alam ang bahay ng matanda. Isa pa doon din pala ang tungo ni Lolo Pedring para sa mga nyug niya at ipapagawa niya daw pampaswerte para sa sabong at negosyo niya. Lolo Pedring, naalala ko nga pala, narinig niyo po ba yung mga sigawang kagabi? Grabe ang lakas po ano, parang kinakatay. Ano kayang nangyari doon sa sumisigaw na lalaki? Wala naman akong narinig, iho. Maaga akong nakatulog kagabi dahil sa pagod. Pero marahil yun yung pinag-uusapan ng mga tauhan ko kanina. May natagpuan daw na katawan ng lalaki sa may taniman ng tubo sa labas lang ng baryo natin. Ay nako, iho. Mukhang papalapit na ang salot na aswang dito sa lugar natin. Oo nga po, Lolo. Kaya nga po papunta ko kila Aling Lagring. Magpapagawa po ako ng pangontra. Mas mabuti na po ang handa kami ni nanay. Palagi pa namang wala si kuya sa bahay. Kayo po, ayaw niyo po bang magpagawa ng pangontra? Hindi, iho. Matagal na akong may mga pangontra. Binata pa lamang ako ay binigyan na ako ni Aling Lagring ng pantaboy sa mga aswang na yan. Narito ako para lamang sa pampaswerte sa sabong at negosyo ko. Paano kasi? Yung huli kong katiwala. Nung umalis, tinangay ang mga pampaswerte ko. Pumapasok sa kwarto ko at pinagbubuksan yung tukador ko. Akala niya siguro tatalab yun sa kanya kapag nakuha niya.
Pero ordinaryong mga palamuti lamang yon. Oras na lumabas sa bahay ko. Ibig pong sabihin, Lo, kayo lang ang sinusunod ng mga anting-anting nyo at pampaswerte? Sa labis na pagkalibang ko po sa pakikipagkwentuhan kay Lolo Pedring, ni hindi ko na malaya na naroroon na pala kami malapit sa bahay ng manggagamot at nasa likuran pala namin itong si Aling Lagdering. Depende yan, iho, sa uri ng anting at ritual na isinasagawa. Mahilig kasi itong si Pedring sa mga anting, sa kanya lamang gumagana ang bisa. Ay naku Pedring, ilang beses ka na bang nagpabalik-balik sa akin dito? Sinabi ko naman sa'yo na wag mong ipagkakalat sa mga tao ang tungkol sa mga anting mo dahil darating ang panahon na magiging mitsa pa yan ang buhay mo. At ikaw naman, Tonyo, amin na yang nyog at manok. Ali kayo, maupo kayo dyan. Ihahanda ko lamang ang lana. Mas epektibo ang lana sa botelya kung galing ito sa nyog na may isang mata lamang. Mas malakas at mas agresibo kapag may aswang sa malapit. Bibigyan kita ng 2 botelya. Ang isa'y panatilihin mo sa bahay ninyo at ang isa, wag mong ihihiwalay sa katawan mo. Kapag uminit o bumulwak ang lana sa 2 botelya, wag mong hanapin ang aswang. Magtago ka. Kumuha ka ng kaunting langis at ipahid mo sa liig mo upang hindi ka agad maamoy na mga nilalang ng dilim. Tandaan mo, ang lana ay hindi panlaban sa aswang, kundi kagamitan upang makaiwas sa aswang. Paano po kung kailangan kong labanan ng aswang? May armas po ba akong maaaring gamitin? Meron po ba kayong maibibigay sa akin, Aling Lagring? Pasensya ka na, iho. Pawang mga panggamot at pangiwas lamang ang ginagawa ko. Hindi ako gumagawa ng mga sandata at kagamitan pang kombate sa aswang. Hindi lahat ng albularyo may kakayahang gumawa ng sandatang kontra aswang. Tonyo, hindi mo dapat inaasam ang makaharap ang isang aswang. Dahil sa kung mas iniisip mo to, mas lalo kang lalapitan ng aswang. Pero sige, maaari mong gamitin ang isa sa mga alaga kong mutya na nasa bahay, ang mutya ng sampagita. Magpapatulong lamang ako kay Lagring para naman mailapit sa iyo ang karapatan sa mutya. Makakatulong ito sa swerte mo at kalakasan ng pakaramdam. Bigay pa ito sa akin ng isang antingerong kaibigan ko noong binata ako. Mamamatay po ba doon yung aswang? Hindi, iho. Pero mabubuhay ka. Makinig ka sa akin, Tonyo. Ang mutya ng sampagita ay gumagabay sa may tangan nito upang lapitan ng mga taong tutulong sa kanya sa panahon ng kagipitan. At sa tuwing parang wala ng pag-asa, nagdudulot ng milagro ang mutya ng sampagita. Sa edad mo, hindi mo pa kayang sagupain ang bagsik ng isang aswang. Ang pag-iwas ay mas mainam. Isa pa, kailangan ng kasanayan at karunungan sa pakikipaglaban sa kanila. Hindi totoo ang mga naririnig mong kwento tungkol sa mga taong aksidenteng napapatay ang mga aswang. Napakabihira nun. Tandaan mo, katumbas ng 10 tao ang isang aswang at kahit pa ang mga antingero, nahihirapang patayin sila. Kung gayon, hindi po pala totoo yung mga comics na nababasa ko. Yung isang hagupit lamang ng latigo, mamamatay na ang kalaban mo aswang. Tama si Pedring. Kathang isip lamang ang mga kwentong narinig mo tungkol sa mga taong lumaban sa aswang at natalo ito sa isang sagupaan lamang. Maraming karunungan sa itim na mahika ang mga aswang. Mahaba ang buhay nila at mabilis silang magpahilom ng sugat. Bukod pa dito, matalas ang pang-amoy nila at paningin sa gabi. Maliban na lamang kung isa kang dalubhasang antingero at mamamatay aswang. Kung hindi, pagtakbo at pagtakas lamang ang pag-asa mo para magawang makaligtas sa mga atake ng mga aswang na yan. At dasal, tulong mula sa itaas. Yun ang pinakasandata natin, iho. Ang basbas ng may likha.
Yan ang wag na wag mong kakalimutan. Tanghali na nang matapos ni Aling Lagring ang paglalapat niya ng mga orasyon sa mga ibinigay niyang pangontra at lana sa akin. Iniwang ko silang nag-uusap pa ni Lolo Pedring sa kubo ng ginang. Inutusan na rin kasi ako ni Lolo Pedring na umuwi na at huwag nang masyadong magpapahapon pa sa ibayong ilog. Matapos ito, naging ordinaryo lang naman ang maghapon namin. Abala si nanay sa paglalagay sa mga supot nitong damit na ipinatahi sa kanya. Habang ako naman ay nakatitig lang sa lana. Para akong baliw noon na kung saan nakakarating sa baryo namin. Tangan itong lana at inaantay ko kung kukulo ba. Pero bigo ako. Ni isang bula wala akong nakita dito sa botelya. Oy, Tonyo, ano bang ginagawa mo? Abay, wag mong sabihin na naghahanap ka ng aswang sa baryo natin. Hindi naman po sa ganon, Mang Puloy. Sinusubukan ko lamang itong lana. Bigay po sa akin ni Aling Lagring. Kaya lang po, parang hindi yata gumagana eh. Abay, kukulo lang naman yan kapag may aswang sa paligid. Huwag ka sanang mag-aksaya pa ng oras, Tonyo. Nasubukan ko na din niyang gawin at walang nangyari. Ibig sabihin, walang aswang dito sa baryo natin. Naku, talaga ikaw bata ka. Hindi yan ibinabandera. Mas gagalitin mo lamang ang mga aswang kapag nakita nila yung hawak mo. Hindi ka ba binilinan ni Aling Lagring na dapat nakatago yan at walang nakakakita? Kusang aawas yan at mararamdaman mo ang pag-init sa bulsa mo. Hindi mo kailangan tignan yan mayat maya. Sabado, 6:00 pa lamang ay nakapag-ayos na si nanay. Ako naman ay naroroong tinatapos lang ang pagpapakain sa mga manok namin at pato. Nag-uumpisa na din si nanay sa panenermon sa akin. Tinanghali na kasi ako ng gising. Dapat kasi ay 6:00 pa lang. Nasa labas na kami at naglalakad papunta sa bayan. Kung nasa ng sasakyang papunta sa baryong pupuntahan namin. Pero wala eh. Madaling araw na ako nakatulog. Inantay ko pa kasing maghating gabi at baka kumulo yung lana, pati na rin yung mutya ng sampagita na idinaan ni Lolo Pedring sa bahay nang bago magdapit hapon. Bili niya na itago ko ito at ikwintas ko at huwag na huwag kong hahayaang mabasa at huwag rin ipapakita kahit kanino hanggang sa makatulog na ako. Bilisan mo na dyan, Tonyo. Kailangan na nating umalis. Ay, nakakahiya kila Sedes. Inaasahan nila itong mga pinatahi nilang damit para sa mga bisita nila mula sa kabilang bayan. Ano ba kasing ginagawa mo diyang bata ka? Opo, inay, heto na po. Tapos na ako dito. Ginawa ko pa kasi yung itinuro sa akin ni Aling Lagring para dito sa pangunta sa mga tinatawag niya makakaliwa. Inay, gusto niyo po ba kayo ang gumamit nito? Meron kasi ako dito galing kay Lolo Pedring. Agimat daw po ito eh. May orasyon daw ito ng isang ermitanyong nagbigay sa kanya nito. Naisip ko po 2 na ang pangontra ko. Sige na, inay. Isuot niyo na po itong isang kwintas. Naku, ikaw talagang bata ka. Akin na nga yan ang matahimik ka na. Ang dami mo talagang alam. O sige na, buhatin mo na yung mga damit at tumawag ka na ng masasakyan natin papunta sa bayan. Madali ka. Baka hindi na nila ito kunin kapag nahuli tayo ng dating. Bakit po ba kasi, inay? Sa inyo sila kumukuha kahit ganong kalayo ang baryo nila. Wala ho bang mananaay sa lugar nila? Isa pa, inay. Anong handaan ba ang meron sila? At kailangan ng ganitong mga kasuotan ng mga bisita nila? Parang ang weirdo naman. Ang dami mo pang tanong. Alam mo anak, ang mahalaga kikita tayo. Ang mahalaga, may maiuwi tayong pera at may pagkain. Mahina ang benta natin sa mga basahan at damit sa palengke. Isa pa, inimbitahan na din kasi ako ni Sedes na doon na lang daw mananghalian. Abay, sikapin natin na makakain ng maayos at susubukan ko kung maaari tayong makahingi ng tira-tira na madadala natin dito. Huwag niyo pong sabihin, inay. Natutulong ka pa sa kanila sa pag-aasikaso ng mga bisita at paghuhugas. Parang nangyari na ito noong kaarawan ng pinsan niyo sa kabilang bayan na. Ginabi na tayo ng uwi nun dahil sa dami ng bisita nila. Anak, hindi pa tayo mayaman. Kaya wala pa tayong karapatang mag-inarte. Hanggat pagkakakitaan at mapapakinabangan natin, basta hindi tayo nangaagrabyado ng ibang tao,
Hindi natin dapat ikahiya o katamaran. Yan ang tatandaan mo. Kaya kung ayaw mong hanggang sa pagtanda mo ay ganito ang mararanasan mo, ay magsikap ka sa pag-aaral mo. Igagapang namin ng mga kuya mo ang pag-aaral mo para kahit man lang papano isa sa atin ang umasenso sa buhay. Malaki ang tiwala ko na magagawa mo yan, anak. Kaya wag nang matigas ang ulo, ha? Sa mga narinig ko naman po na sinambit ng aking inay, wala na akong nagawa pa kundi ang tumalima sa mga utos nito. Hindi ko kasi maikakaila ang mga sakripisyo ng nanay para sa aming magkakapatid, lalo na sa akin at sa pag-aaral ko. Kaya naman kahit mahirap, kahit nakakahiya sa edad niya, ang makita ko ng mga kadalagahan na palaging kasama ng nanay ko sa mga pagtitinda nito sa bayan-bayan ng mga retasong damit at mga basahan ay ginagawa ko. Naging maayos naman ang biyahe namin. Maaga pa naman kaming nakarating sa bukana ng baryo. Pero medyo weirdo nga lang ang driver na nasakyan namin. Iya, kayo ba ay may mga kakilala o kamag-anakan sa baryong yan? Hindi naman siguro kayo magpapagabi, ano? May suki lang ho ako sa mga tinatahi kong damit na nakatira dyan. Kumuha kasi sa akin ng bultong patahi at kailangan daw nila sa selebrasyon nila. Maswerte nga po at inimbitahan na din kami ng anak ko para sa gagawing salo-salo. Bakit po ba, Manong? May problema ho ba? Ayokong isipin nyo na wala akong modo at chismoso, ha? Pero hanggat kaya nyo, huwag kayong magtatagal sa loob ng baryo na yan. Umuwi kayo kagad. Huwag na kayong dadalo pa sa handaan nila. Alam kong isa akong estranghero para sa inyo. Pero halos kaidara nitong anak mo ang apo kong nawala noong 1 taon. Namiesta sa baryong yan. Kaya hanggat maaari ay basta mag-iingat kayo. Huwag kayong magpapagabi. Sige na, aalis na ako. Nay, bakit po kaya nagmamadali ang manong na yon? Para namang nakakita ng multo. Hayaan mo na. Matanda na, baka nag-uulyanin na rin. May ganun talaga, anak, lalo't nagkakaedad na. Minsan ko na yung nakitang sakit sa tiyuhin ko noong bata pa ako. Mabuti naman, Isidra, at nakarating kayo ng anak mo. Ito na ba yung damit na ipinatahi ko? Ay, naku! Nagulat naman ako sa iyo, Sedes. Kanina ka pa ba dyan? Ngayon lang, kararating ko lang. Ano bang pinag-uusapan nyo nung matandang driver na yon? Wala naman. Natanong lang niya kung saan ang punta namin sa baryong ito. Oh, heto nga pala yung mga damit na pinagawa mo. Sakto yan at saka may libre na ding 1 dosenang basahan. Para sa susunod kapag kailangan mo ulit ng mananahi, ako na lang ang kunin mo. Ang ganda nito. At malaki na pala ang anak mo at malusog. Iho, kumain ka na ba? Magandang umaga po, Aling Sedes. Opo, kumain na ako kanina sa bahay. Siguro nagugutom kayo. Hali kayo sa bahay. Sakto at mamaya pa naman ang umpisa ng selebrasyon namin. Mauna na kayong kumain. Narating nga namin ang isang malaking bahay at mukhang sa paningin ko, halos walang taong nakatira doon. Bilang din ng mga kabahayang nadadaanan namin. Hali kayo. Elias, tulungan mo itong si... Ano nga ang pangalan ng anak mo, Isidra? Tonyo, anak, sige na. Magpatulong ka na kay Elias para hindi ka na mahirapan dyan. Medyo may kalayuan pa tong bahay nyo at liblib, ano? Nahirapan pa akong makiusap sa driver na ihatid kami hanggang sa bukana nga lang kami sinamahan eh. Huwag kang mag-alala. Dadagdagan ko na lamang ang ibabayad sa'yo para naman may magagamit kayo na pamasahin ninyo. Hanggang anong oras po ba dumadaan ang mga sasakyan dito palabas sa bayan, Aling Sedes? Hanggang matapos lang ang pananghalian. Wala na kayong masasakyan pa paglagpas ng 12:00. Tahimik, Elias. Hindi ikaw ang kinakausap. Huwag kayong mag-alala. May mga dumadaan pa naman na masasakyan hanggang 5:00 ng hapon. Masyado pang maaga, kaya magpahinga na muna kayo at kumain. Elias, mauna ka na doon at ihanda ang lamesa. Bagyang napansin ko po na parang aligaga itong si Elias. Halos kaidarang ko lamang ito. Bagyang maputla at palaging parang nagpapalingon-lingon sa paligid.
Ayon kay Aling Sedes, anak ng kapitbahay nila si Elias. Ulilang lubos na at namatay yung mga magulang sa isang aksidente sa bundok. Kaya naman sila na ang tumutulong dito. At ayon pa sa ginang, para na rin niya itong tunay na anak. Pero hindi mawala sa isipan ko ang mga sinabi sa amin ng matandang driver at ang kilos ni Elias na wari nagpapahiwatig ng peligro. Pero dahil nga sa nakikita kong dire-diretso lamang ang aking ina, kaya agad naman akong sumunod dito. Napakalaki pala talaga ng bahay niyo, Sedes. At ang ganda. Hindi ko akalain na ganito pala kayo kayaman. Ang lawak ng bakuran ninyo. Alam mo, hindi ako mahilig magkwento ng tungkol sa buhay namin. Gusto lang kasi ng pamilya ko ay manatiling simple at tahimik. Alam mo na, mas payapa ang buhay kapag kaunti lang ang nakakakilala sa iyo at kaunti ang makikialam sa pamilya mo. Alam mo, tama ka. Gusto ko yung prinsipyo mo sa buhay. O Tonyo, bakit naman nakatulala ka dyan? Dalhin mo na yung mga damit at sundan mo si Elias. Sige na, nakakahiya kay Sedes. Opo, inay. Heto na po. Isidra, dito ka muna sa hardin. Ipapahanda ko lamang ang makakain ninyo sa kusina. Ipapatawag ko na lamang kayo kapag maayos na ang hapagkainan. Naku, nakakahiya naman. Mag-aabala ka pa. Ayos na kami kahit sa tubig lang. Nakakahiya kung mauuna pa kaming kumain sa mga bisita mo. Teka nga lang, huwag mo sanang mamasamain ha. Pero nasa na ba yung mga bisita mo? Bakit tila yata wala pa akong nakikita kahit isa? Mamayang hapon pa ang dating nila. Maaga lang talaga kaming naghahanda dito sa bahay nang sa gayon, pagdating nila, hindi na kami matataranta pa. Halos mga kamag-anak lang naman namin ang mga pupunta. Hayaan mo, mamaya ipapakilala ko kayo sa kanila. Tiyak na magugustuhan nila kayo. Lalo na yung anak mo. Kilusog-lusog oh. Yayain mo na ang nanay mo. Umalis na kayo dito. Umalis na kayo habang may araw pa. Ha? Bakit naman, Elias? Si Aling Sedes mismo ang nag-imbita sa amin dito. Teka, may nagawa ba kaming ikinagagalit mo at gusto mo kaming paalisin dito? Hindi mo naiintindihan. Hindi sila ang mga inaakala mong tao. Umalis na kayo habang may oras pa. Elias, ano bang ginagawa niyo dyan? Hala sige, asikasuhin mo na yung pinapagawa ko sa iyo sa kusina. Tonyo iho, nagustuhan mo ba ang bahay namin? O halika, sumama ka sa akin. Bibigyan kita ng malamig na maiinom. Dalhin mo sa nanay mo. Naroon siya sa hardin. Maraming salamat po, Aling Sedes. Oho, nagustuhan ko ang bahay nyo. Napakalawak po at ang ganda-ganda. Wala kasing ganitong bahay doon sa baryo namin. Mabuti naman kung gayon. O heto, teka lang at patatakpan ko lamang ang pampatamis. Masarap ito. Paborito ito ni Elias. Heto sige, dalhin mo. Dalhin mo to doon sa hardin. At isama muna din itong ginawa naming empanada. Kumain muna kayo niyan at ihahanda pa namin ang pananghalian ninyo. Ang lalaking empanada po nito. Salamat po, Aling Sedes. Maiwan ko na po kayo. Diretso lang dyan sa pasilyo at kumanan ka papunta sa pinto. Sa hardin na ang labas noon. Tila bang nawala ang mga agam-agam ko dahil sa labis na pagkatuwa ko sa naglalakihang empanada na may kabigatan. Sa isip ko pa, mukhang puno ng mga palamang karne ito sa loob. Medyo mainit-init pa at amoy ko pa ang napakasarap na aroma nito. Ngunit hindi ko napansin na imbes na sa unang kanan ako liliko, lumampas ako at nasa dulong pasilyo ako napadpad. Kung saan naman napunta ko sa isang hagdanan pa ibaba, tila isang silid ang naroroon. Nako, nagkamali yata ako ng dinaanan. Walang labasan dito. At saka bakit parang ang panghinang amoy dito? Malamang naririto yung kubeta nila. Makaihi na nga muna. Sa pag-aakala ko nga na banyo ang pupuntahan ko, ay saglit kong ipinatong ang mga dala ko at nagmadaling bumaba sa hagdanan. Kaya nga lang,
Nang halos papalapit na ako sa pinto, ay nakarinig ako ng mahinang pag-ungol. Tila tinig ng nahihirapang tao. Kung hindi pa ako nagkakamali sa isip ko, ay isang lalaki ang naririnig ko na hinang-hina. Isang malaking kandado ang nasa pinto at doon nagmumula ang mapanghing amoy na sumisingaw sa siwang ng silid. Kita ko ang malamlam na liwanag. Kaya namang kabado man, ay sumilip ako upang makita ang nasa loob. Diyos ko, bakit may nakataling lalaki sa loob ng silid? Sino siya? Bakit puro sugat ang katawan niya? Ang lansa ng amoy dito. Tonyo, hindi ka dapat naririto. Umalis ka na, bilisan mo. Bago ka pa makita nila Aling Cedes. Bawal ka dito. Pero Elias, may tao sa loob ng silid. Sino siya? At saka bakit puro siya sugat? Huwag mo na lang sabihin pa kahit kanino ang nakita mo. Sige na, dito ka dumaan papunta sa hardin. Heto, dalhin mo na yan. Pero meron na sa aking ibinigay si Aling Cedes. Ang dami nga nito oh. Iwan mo na yan at ako nang bahala. Hetong dalhin mo. At huwag kayong kakain basta-basta nang ibibigay sa inyo. Sige na, umalis ka na dito. Gulat at lito man, ay sumunod ako sa mga sinabi ni Elias. May kung anong nagdidikta sa isipan ko at tila nagsasabi na pagkatiwalaan ko ang taong ito. At maya-maya pa nga, nang maitago na ni Elias ang empanada at inuming daladala ko mula sa kusina, naroroong biglang lumitaw si Aling Cedes. Dinig ko ang tinig ng ginang habang ako'y papalabas na sa pinto. Ngunit hindi na ako nagtagal pa. Ayokong makita ko doon ni Aling Cedes sa loob at baka mapagalitan pa ako. Sinong kausap mo dito? At bakit naririyan ka naman sa may basement? Sige na, bumalik ka na doon. Walang magagawa yung pagpunta-punta mo dito. Bilisan mo na at malapit nang dumating ang mga kamag-anak namin. Kailangan nakaayos na ang lahat. Minsan lang sa isang taon ang selebrasyong ito. Sige ho, babalik na ako sa kusina. Pasensya na po, Aling Cedes. Nay, tignan niyo po oh. Ang lalaki ng empanada. At saka mukhang masarap itong inumin. Hiyahanda pa daw kasi nila yung pananghalian, kaya binigyan muna ako nito. Sige na, kumain ka na. Hindi pa naman ako gutom. Anong oras po ba tayo uuwi, Nay? Parang iba kasi ang pakiramdam ko sa lugar na to. Maaari ba tayo umuwi pagkatapos ng pananghalian natin? Sige na po, baka kasi maubusan pa tayo ng masasakyan. Ang sabi ni Elias, pinakahapon na ang 2:00 para sa huling biyahe. O sige, uuwi na tayo pagkatapos ng pananghalian. At magpapaalam na lamang ako kay Cedes. Isa pa, hindi pa niya naiaabot yung bayad sa mga dala nating damit. Hinihintay ko lang na ibigay niya. Kaya lang inay, paano po pala kung gabi niya naiabot sa inyo yung bayad? Ako wag naman sana. Isa pa, nakakahiya na singilin ka agad siya. Baka isipin niya nagmamadali tayo. Ilang oras pa ang lumipas. Mag-aalas 3 na nang tawagin kami ni Elias upang magtungo sa kusina para kumain. Sa isip ko naman, tila bang napakatagal naman yata ng paghahanda nila ng pananghalian na inabot ng halos 2 oras. Magtagayon pa man, dahil sa gutom na din talaga ako. Kaya naman nagmamadali na akong pumunta sa may kusina. Bumungad sa amin ng masasarap na putahe ng karne. Adobo, menudo, may pritong karne pa at humba. Kita ko pa na halos kumakalas na ang buto ng mga karne sa sobrang lambot nito. Tunay na nakakapaglaway nga. Kumain na kayo. Pagpasensyahan nyo na at natagalan kami. Nagluto pa kasi ako ng dagdag putahe. O sige na, wag na kayong mahiya at magpakabusog kayo. Tonyo, kumuha ka lang dyan ng gusto mo ha. Magpakabusog kayo bago kayo umuwi. Aakyat lang ako sa kwarto at kukunin ko yung bayad para sa mga damit. Elias, samahan mo ako't madali ka. Hayaan mo na muna silang kumain dyan. May aayusin pa po ako sa likod bahay, Aling Cedes. Mamaya na yan. Samahan mo muna ako at may ipapakuha ako sa iyo sa aparador. Isidra, Tonyo, maiwan muna namin kayo ha. Naku, maraming salamat talaga ha. Napakarami nitong inihanda ninyo para sa aming dalawa ng anak ko.
Wala namang nagawa si Elias. Bagamat ibig sana nitong magpaiwan doon sa kusina. Ngunit maring iginit nitong si Aling Cedes na samahan siya at may kukunin nga raw sa aparador. Ngunit ang totoo nito, nang makita ni Aling Cedes si Elias sa may pababa sa basement, napansin ni Aling Cedes ang marka ng pitsyel ng inumin sa pasamano. At alam niyang nanggaling ako doon. Naghihinala si Aling Cedes na may ginawang kalokohan si Elias. Kaya naman marahil ay ayaw niyang mawaglit ito kasama kaming mga bisita nila. Nay, ang sasarap ng mga nilutong karne nila Aling Cedes ano? Maganda sana kung matitikman ito nila kuya. Parang ngayon lang ako nakatikim ng ganitong kasarap na luto ng karning baboy. Kaya nga kumain ka na lang ng kumain dyan at magpakabusog ka. Abay hindi natin alam kung kailan ulit tayo makakatikim ng ganitong handa. Hayaan mo, susubukan kong kausapin si Cedes kung maaari tayong magdala kahit kaunting karne sa bahay para matikman naman to ng mga kuya mo. Natagalan bago bumalik si Aling Cedes. Hindi ko din namalayan na pasado 4:00 na pala dahil sa nalibang ako sa pakikipagkwentuhan kay nanay habang kumakain. Nawala sa isip namin ang oras. At sa parteng iyon ng baryo, mas mabilis na sumapit ang dilim. Nagtatago na sa likod ng kabundukan ng araw at malamig na din ang simoy ng hangin sa labas. Saka pa lamang muling nagpakita si Aling Cedes na tila ba sobrang abala. Marahil dahil na din sa meron nga silang mga paparating na bisita. Pero hindi na nito kasama si Elias. O kumusta ang mga niluto ko? Sana nasarapan kayo. Ay oo, napakasarap. Ang galing mong magluto, Cedes. Heto nga pala yung kabuuan ng bayad sa mga damit na dala ninyo. Maraming salamat ha. O sige lang, magtuloy lang kayo't kumain. Huwag kayong mahihiya. Parang sasabog na po yung tiyan ko sa labis na kabusugan. Ang sasarap po ng mga pagkain nyo dito Aling Cedes. Sayang hindi ito matitikman nila kuya. Ano ka ba anak? Magpasalamat na lamang tayo at natikman natin ang luto ni Aling Cedes. Sige na, maghugas ka na at kailangan na nating umuwi. Uuwi na kayo kaagad? Sayang naman. Antayin nyo na yung mga bisita ko para maipakilala ko kayo. Malay mo, makakuha ka pa ng kliyente sa kanila para sa mga tinatahi mong damit, hindi ba? At saka alam mo, mabuti pa, ipagbalot ko kayo ng mga niluto ko nang matikman ninyo ng mga kapatid nitong si Tonyo. Antayin nyo na lang ako sa sala at mabilis lang ako. Dala ng pagkahiya at respeto na din ni Nanay Isidra sa kanyang kliyente at bagong kaibigan. Naghintay nga kami sa sala ng bahay. Ngunit ang saglit ay inabot ng oras at tuluyan na nga nagdilim ang paligid. Bahagyang nakakaramdam na ako ng pagkainip. Hindi na ako mapalagay lalo pa at naisip kong tila yata hindi ko nakikita si Elias. Isa-isa namang nagsidatingan ng mga bisita ni Aling Cedes. Ang ilan magagara ang kasuotan. Ang ilan naman ordinaryo lang, kagaya sa kanila. Bawat isa dito, sa kanila ang tingin bago magtuloy sa pag-upo. Marahil ay dahil sa bagong mukha sila, hindi parte ng pamilya. Unti-unti namang napuno ang bakuran nila Aling Cedes. Ngunit wala pa din ang ginang. Tila yata natatagalan sa pagbabalot ng pagkain namin sa isip ko pa. Hanggang sa maisipan ko nga ang maglakad-lakad. Gumala ako sa loob ng bahay. Hanggang sa napunta na naman ako doon sa may daan patungo sa basement. Tila ba hinahatak ako patungo sa parteng iyon ng bahay. Ngunit sa pagkakataong iyon, napakadilim na ng pasilyo. Halos hindi ko na makita ang dulo. Nang bigla kong marinig ang tila pagkatok sa pinto. Sunod-sunod ito at tila pamilyar ang boses. Nagmadali naman akong lumapit sa may pinto. Ibig kong makatiyak na tama ang naririnig ko. Elias, anong ginagawa mo dyan sa loob? Bakit ka nakakulong dyan? Hindi ko alam. Basta kasama ko si Aling Cedes. Tapos bigla na lang akong nawalan ng malay. Tonyo, umalis na kayo dito. Tiyak na naghihinala na yan si Aling Cedes. Ano bang ibig mong sabihin naghihinala? Naghihinala saan? Yung empanada at inumin kanina.
Dapat ay kanina pa kayong nakatulog. Nilagyan ni Aling Sedes ng pampatulog ang inumin at yung empanada. Kaya siguradong naghinala na siya sa akin nang dahil sa hanggang ngayon gising pa din kayo. Pero bakit niya namang gagawin yon, Elias? At saka sino ba yung pasama mo sa loob na puno ng sugat ang katawan? Hindi ba yan delikado? Tatay ko, 1 taon na siyang nandito, Tonyo. Hindi si Aling Sedes ang may-ari ng bahay na ito, kundi kami. Noong nakaraang taon, namasukan bilang katulong sa amin niyang si Aling Sedes. Noong una napakabait niya at maasikaso. Kaya lang, biglang namatay ang nanay ko nang walang malinaw na dahilan. Tapos nagkasakit si tatay at biglang nanghina. Saka ko nalaman na kinulam pala sila ni Aling Sedes. Pero bakit ikaw hindi niya sinaktan? Kapalit ng pagpapanatili niya sa aking ligtas, nagbabayad si tatay. Unti-unting inuubos ni Aling Sedes ang yaman ng pamilya namin. Walang magawa si tatay kundi ang magbigay para sa kaligtasan ko. Tutulungan ko kayo. Tatakas tayo dito, Elias. Teka, tatawagin ko si nanay. Wag na, Tonyo. Hindi mo kami matutulungan. Hindi ko maaaring iwan ang tatay dito. At hindi siya gagaling sa mga sumpang ibinigay ni Aling Sedes. Baka tuluyan niya na lamang ang ama ko kapag umalis kami dito. Pero kayo, kailangan niyong tumakas. Hindi niyo magugustuhan oras na mag-umpisa ang kanilang salo-salo. Bakit, Elias? Mangkukulam din ba ang mga bisita ni Aling Sedes? Tonyo, aswang si Aling Sedes. At aswang ang lahat ng mga bisita niya. Kung may nakita kang mga ordinaryong tao, mga biktima nila yon nakakatayin nila mamaya kasama nyo. Dumaan kayo sa likod bahay. May inihanda akong butas sa bakod na maaari nyong daanan. Tumakas na kayo dito. Teka lang sandali, babalik ako. Nagmamadaling tinungo ko ang aking ina. Hindi ko alam kung anong gagawin. Pero malaki ang pag-asa ko na alam ni nanay kung paano tutulungan sila Elias. Nang marating ko ang sala, ay agad kong nilapitan si nanay. Anak, aalis na tayo. Kanina pa kita hinahanap. Huwag na nating hantayin pa si Sedes, bilis na. Pero nay, si Elias at yung tatay niya, kailangan po nating tulungan, nay. Masasama sila Aling Sedes. Kinukulong nila si Elias at ang tatay niya. Anak, hindi lang sila masasama. Kanina habang hinahanap ko yung panyo sa bag ko, bumubulwak yung lana sa botelya na nasa kwintas na binigay mo, anak. Ayoko sanang maniwala, pero mga aswang sila dito. Halika, samahan mo ko kung nasan sina Elias. Nagdahilan po kami na magtutungo lamang sa banyo. Pero agad naming tinungo ang basement kung nasan sila Elias. Ganoon pa din, nakakandado. Pero hindi itong alintana ni nanay. Kumuha siya ng tila bakal na nasa mga dala namin sa basket. Nagulat pa ako na marunong magbukas ng kandado ang nanay gamit ang malaalambreng bakal. Nabuksan namin ang pinto at tumambad sa amin ang kalunos-lunos na sitwasyon ng ama ni Elias. Binalot nila ito ng kumot sa katawan dahil nga sa mga sugat nito. Inalalayan ito ni Elias papalabas ng silid at dumaan sila sa lihim na pinto ng bahay na kahit si Aling Sedes ay hindi alam. Bilisan na natin. Tiyak na oras na malaman ni Aling Sedes na nakalabas kami sa basement. Hahanapin nila tayo sa buong bahay. Matutulungan namin ang tatay mo. May kilala kaming magaling na manggagamot sa baryo namin. Pero ang problema lang, kung paano tayo makakaalis sa baryong ito nang hindi tayo nila naaabutan. Dumaan po tayo sa likod bahay. Delikado po sa harapan at naroroon ang mga kamag-anak ni Aling Sedes. Bilisan po natin. Mabilis nila tayong matutunton dahil kay tatay. Samantala, bumaba na si Aling Sedes mula sa kwarto nito. Dinig namin ang mga yabag nito at ang malakas na boses. Hindi totoong naghanda ito ng babauning karne. Naroroon lamang ito sa kwarto niya at nagpapalipas ng oras hanggang sa makumpleto ang mga bisita niya bago nila umpisahan ang pagkatay sa mga taong biktima nila kasama na kami. Inaasahan niya na makakatulog na kami dahil sa mga inilagay niyang pampatulog sa mga kinain namin. Subalit ang lingid sa kaalaman niya, pinalitan ni Elias ang likidong akala ni Aling Sedes ay pampatulog.
Ipinalit niya ang isang ordinaryong tubig lamang na hinaluan niya ng asukal upang lumapot. Kaya namang gising na gising kami, ngunit nabahala itong Ali. Nang sa pagbaba niya sa sala ay wala kami ni nanay. Dinig ko na nagmamadali siyang nagtungo sa kusina dahil nga sa ang sabi ng mga kamag-anak niya ay iihi lamang pero wala ito doon. Kinutuban ng aswang. Nagtungo ito sa basement at nakatiwangwang ang pinto nito. Dito na biglang sumigaw si Cedes sa labis na galit. Agad namang nagsipuntahan ng mga kamag-anakan nito. Nakataka sa mga hinanda ko. Pati ang mag-amang may-ari ng bahay na to tinangay nila. Bilisan ninyo! Tiyak na hindi pa sila nakakalayo. Sugatan ng mag-amang Elias. Maaamoy nyo sila kahit sa malayo. Kagimbal-gimbal ang mga alulong ng aso sa di kalayuan. Wari may mga nakikita ang mga ito o nararamdamang takot. Hanggang sa matanaw namin ang animoy paniking lumilipad sa himpapawid. Papalapit sa kung saan naroong kami. Nay, aswang. Naririyan na yung mga aswang. Ano pong gagawin natin? Hindi ko din alam, anak. Bilisan ninyo! Bilis, dali! Malapit na tayo sa kalsada. Naku, sana naman may dumaang sasakyan. Malabo po yan. Wala nang sasakyan pa ang dumadaan malapit sa baryo namin kapag ganitong oras. Tonyo, Aling Isidra, sige na po, mauna na kayo. Iwan nyo na kami ni tatay. Baka abutan pa tayo ng mga aswang. Ayos lang po kami. Hindi kami papatayin ng mga aswang na yon. Kailangan pa nila ang yaman ni tatay. Kailangan pa nila ako. Salbahe kang bata ka! Sinasabi ko na nga pa, Elias. Sinasabotahe mo ang mga plano ko. Kaya naman pala hindi pa nakakatulog ang mag-ina na yan. Ikaw ang may kagagawan. Ang akala mo ba'y makakatakas kayo? Hayaan nyo nang makaalis sila, Tonyo, Aling Cedes. Kunin nyo na lamang po kami ni Itay. Sa tingin mo ba uubra pa yung panluloko ninyo? Alam mo bang sa ginagawa mo, maaari ko nang tuldukan ang buhay ng ama mo? Napahiya ako sa mga kamag-anak ko. Napahiya ako sa matatanda. Sinira ninyo ang kasiyahan ng angkan ko. Kaya papatayin ko kayo. Tonyo, tumakbo na kayo. Pero huli na ang lahat sa amin. Dahil nilundagan at sinunggaban na ni Aling Cedes ang nanay ko. Naipababawan na ito ni Aling Cedes at sakal-sakal. Naglalaway ang aswang habang inilalapit nito ang bunganga niya sa mukha ni nanay. Layuan mo ang nanay ko, aswang ka. Umalis ka dyan. Todo hagis ako ng mga bato sa aswang. Kung ano lang ang madampot ko, ibinabato ko kay Aling Cedes. Ngunit hindi itong alintana ng aswang na noon ay halos masakmal na sa leg ang aking ina. Sa taranta ko, kinuha ko ang bag ni nanay. Naroon ito sa may damuhan. Sabay dampot ng lana na kumukulo-kulo pa sa loob ng botelya. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, sinugod ko si Aling Cedes at ipinakain ng botelya dito. Basag ang botelya sa bunganga ng aswang. Ngunit nakagat nito ang kamay ko dahilan upang mapasigaw ako sa sakit. Nang biglang may umilaw ng malakas. Si Manong, ang sinakyan namin kanina, naroroon nag-aabang sa labasan ng baryo. Diyos ko, sabi na nga ba, may aswang sa baryong ito. Tama ang desisyon kong mag-abang sa inyo dito sa labasan. Madali kayo, sumakay na kayo. Bilis! Manong, tulong ang nanay, walang malay. Tulungan niyo po kami. Sinabi ko naman sa inyong huwag kayong magpapaabot ng gabi dito. Ako na dyan. Sige na, sumakay na kayo. Nagsidatingan pa ang ilan sa mga kamag-anak ni Cedes. Ngunit agad nilang tinungo itong babae na noon ay bumubula na ang bibig. Isa sa mga aswang ang nagtangkang sugurin pa kami. Ngunit pinaputukan ito ng baril ng matandang driver at tinamaan sa balikat dahilan upang kumaripas ito ng takbo papabalik sa may kakahuyan. Tinodo ng matanda ang pagpapatakbo ng kanyang tricycle at ni hindi na sinubukan lumingon sa likod namin hanggang sa makarating kami sa bayan. Pero imbes na sa ospital kami magtungo, nakiusap ako na dalhin kami sa baryo namin upang maipagamot namin kay Aling Lagring si nanay at ang ama ni Elias, maging ang natamo kong sugat. Pero nang tignan ko ang sugat ko o parte ng katawan ko na nakagat nitong aswang, wala na doon yung sugat. Parang misteryosong gumaling at nawala ang bakas nito.
Sa kabutihang palad ay ligtas naman sila nanay at nawalan lang talaga ng malay dahil sa pagkakasakal sa kanya. Habang ang ama naman ni Elias ay dumaan sa matinding gamutan. Buwan bago ito tuluyang gumaling at lumakas. Sinubukang puntahan ng mga nagmamalasakit na kabaryo namin ang baryo kung saan naroroon ang mga aswang. Ngunit isang nakatiwangwang na bahay na lamang ang nadatnan nila. Wala na si Aling Cedes at tila ba dinaanan ng bagyo ang bahay. Kalaunan ay bumalik sila Elias sa kanilang baryo nang tuluyan ng gumaling ang ama nito. Naging magkaibigan kami at tinulungan kami ng ama ni Elias upang makapagpatayo ng sarili naming patahian na magpas hanggang ngayon ay isang matatag na industriya sa aming bayan. Hindi na nakita pang muli si Aling Cedes. Maaring nakatakas ito o maaaring tuluyan ng nasawi mula sa nakain nitong lana na puno ng pangontra sa mga aswang na katulad niya. Isa lamang ang labis na ikinamamangha ko sa pangyayaring yon. Naitanong ko sa sarili ko kung ang lahat ba ng naganap ay may tulong ng mutya ng sampagita. Dahil sa ang sabi nga ni Lolo Pedring na ang bisa ng mutyang ito ay ang gabayan ang may tangan. Bigyan ng tulong lalo na sa pinakamahirap na sitwasyon at ilapit sa mga taong nagmamalasakit sa akin. Dahil milagro ang pagtulong sa amin ni Elias at mas lalong nakapagtataka ang paghihintay ni Manong driver sa amin sa kalsada sa may labasan ng baryo. Mga milagrong hanggang ngayon ay nasa isipan ko pa din. Bagamat walang kagilagilalas na kalakasan ang binigay sa akin na mutya, pero iniabot niya sa akin ang lahat ng tulong na kailangan ko para mabuhay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat.